8 non-compliant employer sa lungsod ng Legazpi ang nasampulan sa ikapitong Run After Contribution Evaders o RACE campaign ng Social Security System o SSS Legazpi Branch kaninang umaga, June 27. Kabilang sa mga nasilbihan ng show cause order ang 3 retail store, isang tire supply, beauty parlor, beauty treatment and personal grooming activities, restaurant at manufacturing store. 4 sa mga ito ang hindi pa rehistrado sa SSS, habang 4 naman ang hindi pa nakapag-remit ng buwan ng kontribusyon ng kanilang mga manggagawa. Ayon kay Attorney Ara Jolie Rotigal, layunin ng RACE campaign na ipaalala sa mga employer ang kanilang obligasyon sa mga hinar nilang manggagawa. 15 araw ang ibinigay na palugit ng opisina ng SSS para maitama ng mga employer ang kanilang naging paglabag. Ang failure or any violation po ng employer with the SSS rules, nag-ano po ito, in effect po, nag-commit po sila ng crime. Kasi violation of the SSS law, considering the SSS law as a special law, any violation of a special law is a criminal act. Apektado ng kapabayaang ito ang 45 manggagawa, habang umabot naman sa 342,017 pesos and 29 centavos ang nawalang kontribusyon. Yun ang kahalaga ng SSS. Di naisip yun ng mga employer. So kapag palusot nila, nagkakatipid nila, nagtitipid kasi babayaran pa yan, dagdag gastos yan. Hindi ganon. Dapat isipin natin na yung SSS is an investment. It's social protection sa empleyado. Huwag tayong maghinayang doon na nakatipid ka. Hindi siya nakatipid. Nagka-doble-doble na, nakasuhan pa siya. Pwede siyang kasuhan. Magmamatigas siya. Pwede siyang kasuhan. Bakit? May violation siya eh. O yun, ganun po yung importansya ng SSS. Kaya dapat huwag babaliwalain niya ang SSS. Sa Legazpi, patuloy naman na pinapaalalahanan ng SSS ang ilang employers na nakitaan ng paglabag. As far as Legazpi, marami pa kaming nakikita mga establishment na hindi nag-register. Meron pa din mga reporting and mga delinquencies na remittance. In the event na up to now hindi pa sila mag-comply, subject sila sa case. Samantala, sa mga nasampulang employers mula 2024 hanggang nitong May 2025, 25 na ang nakapagbayad ng kanilang buong kontribusyon, 22 ang partially paid, 19 ang nag-avail ng installment plan, 24 ang nasa proseso ng pagpaparehistro, 5 ang nakatakdang idemanda at 1 ang kinasuhan na. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares.